Yes, good morning, Sir Mar, atin sa mga padangog sa GP. Now, takol po kitang activity na nakatalaan within March. First of all, being the rabies week ang March, idadagdag na po ang satuyang bagong programa, ining BRAD program, so Barangay Responsible Owners of Dog program, na kung saan pakulang pagdadakop kang stray dogs ang gigibuhon ta. Kundi ipapanis ka na po ang mga tagsagiri kang ayam na irresponsible na kausa ka na pagiging stray dogs kan sa indang mga ataman. And ini po na bala ko na po ning i-launch at least ini pong backup ordinance kaning BRAD program. Ini pong responsible pet ownership ordinance now na ini po nga pig-sponsor kan sa tuyang maigos na Councilor Alvarizo. So ngunyan taman po ini i-launch this March. So duwa po ang sa tuyang aktibidad to rabies month and the responsible owners month. And uningani po katatapos pa lang po kan sa tuyang preliminary talks with JCI Legazpi na siya ang partner staff na magkakagwa po kita kay Pet Expo. Gigipunta po digdi sa Expo Center kang sa tuyang syudad. And isasabay ko na rin po sa launching kang ini pong BRAD program, and at the same time orientation kang mga barangay officials kung paano tayo i-implement ang bagotang programa para mabawasan tang stray dogs na kaiba naman po ang rabies dyan.